Hi guys, welcome ulit sa channel ko. 500 road to 500 subscribers na po tayo. So maraming salamat po sa mga nanonood. Na-appreciate ko po yung mga nanonood sa akin. So yung mga hindi pa po nag-subscribe, please click the subscribe button and notification bell para ma-notify po kayo sa mga bago kong video. So guys, sa video na to, ituturo ko sa inyo yung isang application na sana makatulong din sa inyo, kasi sa akin sobrang malaking tulong talaga to, lalong-lalo na sa signal ng internet nyo. Makikita nyo doon kung ilan ang DBI or RSSI para malaman mo kung maganda ang signal mo. Kung halimbawa maglalaro ka ng Mobile Legend o kaya nag-upload kayo ng video or nanonood kayo ng YouTube. So guys, nakikita nyo yung nasa baba ng application, yung signal strength. Kung meron kayo nyan, pwede nyo na i-open, at kung wala naman, punta tayo dito sa Play Store. Tapos tatype kayo ng signal, ito po, and then lalabas na siya. Ito po yung logo na to, ayan. So ako, meron na ako na download kanina, so i-open natin. So maging ganyan. So take note lang guys, dapat yung battery ng CP nyo naka 70% pataas, kasi pag lowbat siya, yung battery mo, mahina din yung sagap ng internet, at mas malakas yung hatak ng signal kung full charge yung battery. So tapos na tayong mag-download ng application. Nakikita nyo po yung color blue. So dapat negative 91, okay pa yan siya. Pero yung pinakamagandang signal po, negative 75. Yun yung magandang signal. So dapat maghanap kayo ng signal na hindi lalampas sa color blue, kasi nandun po yung magandang hatak ng signal. So halimbawa medyo napunta na kayo dito sa orange, ayun, medyo ano na po yan, pangit na yan siya, pangit na po yung signal yan, lalong-lalo na po itong color red. So dapat hindi po kayo lalagpas. Ito kasi ginagawa lang to para ma-monitor mo kung saan yung magandang signal. Kung halimbawa pupunta kayo sa sala nyo, wala doon, so lipat naman kayo doon sa kabilang side ng bahay nyo, o kaya doon kayo sa labas ng bahay nyo. So, ngayon naka wifi ako. Tingnan nyo yung wifi ko, dahil hindi 70% yung battery ko, ay nandito na ako sa color orange. Malapit na ako sa pula. So medyo mahina talaga. Tingnan nyo po yung signal ng wifi ko sa taas, diba halos wala na pong puti, kasi lowbat na ako. Pero asahan nyo po, pag above 70% ang battery nyo, ayun, maganda ang signal yan, maganda yung ano nyan. So dito naman tayo sa 3G, okay pa rin naman, nasa blue pa rin ako. Lalong-lalo kung 4G ang gamit mo, o LTE, sobrang ganda po ng masasagap ng signal nyo. So laking tulong talaga to siya guys, kasi lalong-lalo na pag nasa probinsya ka, medyo mahirap talaga yung signal doon. So dapat may ganito kayo para ma-monitor nyo kung nasaan yung banda yung mas malakas yung signal ng internet. Lalong-lalo na po yung mga mahilig maglaro ng online games, mahilig manood ng video sa YouTube, o di kaya Netflix. Tapos may irita kayo pag nagsisend kayo ng message sa Messenger, tapos sobrang loading. Yan yung mga nakakainis. Kaya
Malaking tulong to guys. Sana nasundan nyo yung tutorial ko. So, sana may natutunan naman kayo sa video na to. And kita-kits sa next video. Maraming salamat. Bye!